Break man, yo! Gift siya. Huh? Since Lasal yan ako, mahilig din ako sa green. And thumbs up for Car Clinic Parma. Alright, bella gente. So, kakukuha ko lang nitong pack na to. Meron kasi akong in-order online. I-unbox ko na, kasama kayo ngayon. Kasi excited na ako makita kung ano ba talaga siya sa personal. Kasi online ko lang siya nakita. Hindi ko pa siya nakikita sa mga stores. Wala pa ako masyadong time para maggala. Pero sa bahay, nakapag online shopping na naman. Yun ang kalaban. Wala. Alright. Nga pala, itong box na to sa adidas.com ko siya in-order. And wala, gusto ko lang ng regalo para sa sarili ko since nag-birthday naman ako. Yun! Ang ganda ng box. So, Pharrel Williams collection siya. PWSC Premier. So, ang size niya is 40 and 2/3. Pagka US size is 7.5. But usually, ang sinusot ko is 8 US size. But, meron kasi akong Stan Smith, 7.5 din. So, sabi ko, baka naman kasukat. Kasi wala na ng 41 and 1/3. Yun talaga yung size ko. So, sana magkasya to sa akin. Open na natin. Okay, so mayroon siyang extra lace na cream. Kasi cream din siya. Alright. Yo. Ang bango. Mahilig talaga akong mang-amoy ng mga bago. Parang sa ano, sa isang unboxing. So sana magkasya to sa akin. Itong suit ko, Adidas din nga pala to. See, 41 and 1/3 din to. Sana kasize to ng Stan Smith. Kasi kung hindi, I have to return it. And wala na nung 41 and 1/3. So, ito na lang din talaga yung pinili ko. Okay. Sana kasize ko ng Stan Smith. Alright, medyo sikip siya. Though, subukan ko din siyang ilakad. Medyo masikip talaga. But damn bro, ang ganda! Ang lambot. Simple but elegant. Huh. Pwede ko naman palitan yung lace ng white. Ng cream pala. If gusto ko. So, nagustuhan ko din kasi yung accent niya na parang apple green na ewan basta. Alam niya naman, Lasal yan. Since Lasal yan ako, mahilig din ako sa green. And yeah, that's so perfect. Huh. Birthday gift ko na rin sa sarili ko to. Ang ganda! So, look inside. Yung sole niya may design. And yeah! I'm so happy! Oh! Take note, walang Adidas dito. Yung Adidas nandito lang sa tabi. Ayun yung human part nandito. Grabe! Ang lambot ng pagka-leather niya. Ganda ng quality. Oh, it's made in Vietnam. And that's it for this unboxing! Alright, bella gente. So today, road test natin tong Fiat Panda na to. Yeah. Let's go. Alright, bella gente. So, itong Fiat Panda na to, na-try ko na siya kagabi. And surprisingly, ang sarap niyang i-drive. Like, comfortable talaga niya para sa city car. So, prendi la seconda uscita su via Chiavari. Mare-recommend ko siya for the people na gusto lang ng easy car na maliit, comfortable, like grabe, ang easy talaga niyang i-drive. And wala, ang sarap lang. Ang ayoko lang dito
masyadong noisy. Prendi la seconda Like, uscita su via Chiavari. depende din kasi sa sasakyan. Kasi yung mga ceilings, kumbaga, naririnig mo masyado yung surroundings. Alright, Bella Gente. So today, hanap muna ako ng shelf para mas organize kami sa bahay. Since sobrang gulo ngayon sa bahay. And naghahanap-hanap ako. Pwede ding second hand or brand new. But I don't need it necessarily new. Basta meron kami mapaglagyan ng maayos. As of now, wala pa ako nakikita. So may pinuntahan na akong shop dito sa Parma. Pero wala ako nakita. As in, wala. So may pupunta pa ako sa iba. Brand new for sure may makikita ko. Sa reasonable price. I don't know. Update ko kayo. Pero yeah, we'll see. So inisip ko kung saan ako pupunta ngayon. Alright, Bella Gente. So nandito na ako sa store number 2. Yeah. Meron ako nakitang konti. But doon ako pupunta sa mas malaki. Since dito, kukunti yung choices. So punta naman ako dun sa kabila. But hintayin ko muna ng mom ko kasi matatapos na siya sa work. Para sabay na rin kami and hindi na ako pauli-uli mag-isa. Kasi the plan was magsa-search muna ako. Pero malayo din kasi yung mga lugar. So medyo time consuming. And late na rin ako nagising kasi today naman wala akong pasok. So nag-rest talaga muna ako ng konti. And yeah, ngayon nahanap na ulit. So magpapalipas na ako ng konting oras since may time pa. And shelf hunting again. Alright. So the weather today is a bit cloudy. But at least hindi sobrang lamig, hindi din sobrang init. Yan, 16 degrees, so perfectly. Medyo makapal lang ang jacket ko today. Kasi alam ko for sure mamaya lalamig na naman. So better prepared than not. Alright, Bella Gente. So dito kami sa Bricoman. And finally we got the shelves. And we're ready na to go somewhere else. Alright, Bella Gente. So ginamit ko na tong Fiat Panda for a while. 2 days. So ang sarap niya pala niyang i-drive, pero mas comfortable pa rin ako dun sa sasakyan ko syempre. Yeah, ngayon kailangan ko nang lagyan siya ng gas kasi syempre ginamit ko. Ang sabi lang sa akin, basta yung gas ma-maintain na hindi masyadong bababa or what. So lalagyan ko na lang ng gas since wala din naman itong bayad. Kasi leasing lang to sa akin na free. So yeah, lagyan na natin siya ng gas. I'm thinking kung magkano malalagay ko. Okay. Nasaan ang bukasan? Ang hirap pagka hindi mo. Check na lang. Alright, Bella Gente. So, ito, nakuha ko na si Rocky. So, kung mapapansin nyo, iba na yung background ko. So, I'm so happy! Nasa akin na ulit si Rocky! Yep. So, punta naman ako sa mga pinsan ko ngayon. May binili silang food. Yun naman. And yeah, doon kami magka-catch up. Yun naman. Catch up. Ano yun? Sapsawan. Namiss ko si Rocky! Woo! Grabe! Yung ba talaga pag car mo na yung dinadrive mo? Alright. I'm so thankful to Car Clinic Parma. Grabe. Ang ganda nung trabaho nilang ginawa. Though may konti lang traces nung tape. Although sabi naman niya maalis. If ever magka-problema siya, pwede ko naman siyang dalhin ulit. Kasi lifetime yung parang insurance or yung repair sa kanila. So yun na. Thumbs up for Car Clinic Parma. Yeah, drive muna ako. We'll see you again later. Alright, Bella Gente. So nandito na ako sa mga pinsan ko. Nakita ko lang ngayon, binigyan pa nila ako nito. Alam niyo pagka may mga small na scratches sa sakyan nyo, so ito yung gagamitin mo para maalis yung scratches na yun. And kailangan ko nito. So thank you very much Car Clinic for this. So it's very useful kasi naghahanap talaga ako nito. And kanina hindi ako bumili nung para sa mga scratches kasi kanina talaga dapat bibili na ako, pero nakita ko yung para sa mga insects, sa mga racing band tawag doon.
Well, alam niyo yun sa mga ano, di ba minsan may mga parang glue, tapos pagka umano sa car mo, talagang ang hirap alisin. So meron ako nung isa sa harapan. So kailangan ko siya maalis kasi hindi ko agad siya napansin. Napansin ko siya, talagang kapit na. Though weekly naman ako nagka-car wash, pero mahirap talaga siyang alisin. Sana dun sa product na binili ko, napapakita ko din sa inyo. If interested kayo, so comment down below if interested kayo. Sana maalis dun. But hopefully. Alright, Bella Gente. So, ngayon, meron tayong another unboxing. Itong unboxing na to is another gift. It's from Daniel Wellington. Hindi siya sponsored, but gift siya. From me, of course. Yeah. Na-unbox ko na siya sa bahay, pero today, ngayong araw, i-unbox ko siya para sa inyo. Alright. 1, 2, 3! Wow! Oh yeah! Rose gold siya na emerald green ang loob. Actually, Bella Gente, before pa, may nilabas na sila na emerald green. Kaso hindi siya available dito sa Italy, so hindi ko siya na-purchase. Oh, that time I was in France pa pala. And hindi din siya available sa France, so hindi ko siya nabili. Kasi available lang siya sa Dubai, sa Singapore, and Australia ata yun. Unfortunately, hindi ako nakabili. Yeah, pero mas type ko talaga siya kasi yung labas niya was silver, yung gitna niya gold, tas yung loob niya emerald green. So, naglabas na ulit sila ng bago ngayon, ganito, or meron ding silver one. And depende din sa sizes. So, ang kinuha ko is 36mm. Ito na yung pinakamalaki for the rose gold. Pero kung gusto niyo ng silver, yun yung pinakamalaki, 40mm. Actually, mas gusto ko sana if meron din itong 40mm, kaso wala. So, maluwag siya. So, ngayon punta kami downtown and papahigpitan ko na lang. Dalawa. Alright, Bella Gente. So, nakagaling na kami ng downtown. And, yan na. So, napa-adjust ko na siya. Ganun ako papayat. Dalawa yung naalis. So, yan o. Fit perfectly to my wrist. Yan naman. Ayos, no? Grabe. Lupit. Nice. Yo. I'm so happy of this purchase. So, nice. So, thank you very much, Bella Gente, sa pagpatuloy na panonood ng aking mga vlogs. So, we'll see you again to another vlog. Arrivederci and ciao! Alla prossima!